welcome back to my YouTube channel. By the way, my name is Jan. God bless everyone and see you on time. Bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, like, and share. At pakiclick na din sa notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Partners, welcome back again to my channel, especially sa ating mga Fulgent members dyan all over the world. Okay, so for today's vlog mga partners, ituturo ko lang po sa inyo, no, kung paano mag-upload ng inyong pictures or inyong mga video, no, sa ating Facebook account na cleared, okay, na naka-HD siya para maganda yung magiging quality niya, okay, presentable doon sa mga viewers nyo. Okay, all you have to do mga partners, click nyo lang po yung Facebook account nyo, okay, ayan, and then click nyo po yung copyright, no, yung tatlong guhit po sa may right side, okay, ito, click nyo yan, ayan, and then punta po kayo dito sa settings, no, ayan, ito yung nyo, Facebook nyo. Okay, punta kayo sa settings, click nyo po yung settings, ito po, ayan. And then, pag click nyo po yung settings, hanapin nyo po yung media account po, no? Hanapin natin dito. Ayan. So, hanapin natin dyan. Ayan, ito. Media and contacts, no? So, may ilalim po banda. Click nyo po yung media and contacts. Tapos, makikita nyo po to, di ba? Upload photos. Click nyo po yan. I-click nyo yan. Tapos, upload videos. Click nyo po yan. Ayan. Okay, so yun lang. We hope na may natutunan po kayo mga partners. Maraming salamat po, no? So God bless everyone and see you on top. Bago tayo magtapos, no, additional ko lang din pala mga partners sa mga nagtatanong po dyan, okay, especially sa mga concern nyo kung paano ko kayo lagi ma-update or ma-notify sa inyong YouTube channel. All you have to do mga partners pagkatapos nyong manood, okay, or gusto nyong ma-notify, kailangan nyo pong mag-subscribe. Yan, click nyo lang po ito, mag-subscribe, and then huwag nyo pong kalimutan i-click itong notification bell, okay. Pag click nyo po dyan, click nyo po yung lahat, okay, or yung all, yan, para pag nag-update ulit ako or nag-upload ako ng video, mano-notify na po kagad kayo. Okay? So, on behalf of my YouTube channel, maraming salamat po sa inyong suporta mga partners. By the way, my name is John. God bless everyone and see you on top.